Yan. Perfect. So, atin ang ganyanin natin ating kinilaw na tuloy. Wow. Kinilaw lang, masarap. Kinilaw lang, lakas. Ayan, so luto na po. Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So for today's video is magluto, cooking outdoor muna tayo or mag-prepare. Kasi hindi ito i-cook, i-prepare lang natin itong kinilawng isdang tuloy. Yan o, yung tuloy na very fresh po talaga yan. Fresh from the sea. Kasi nandito tayo sa farm, so fresh from the sea. Meron tayo ditong buwad na luko-luko. Yan o, yung luko-luko na buwad. Alam nyo ba itong luko-luko na buwad, guys? Masarap daw ito mantikaan. Yan o, ipakita ko sa inyo. No? Ayan guys, oh, ito po yung luko-luko. Luko-luko na bulad. Yan. Alam nyo to, oh? Yan. Parang mga butiti kung tawagin. Kasi tawag nyo, anitay? Buliring. Sa amo, luko-luko man. You know? So, dried fish na luko-luko or buliling. So, yan, nandito po yung ating isda. Lagyan po natin ng tubig. Linisan muna natin, no? Para mas malinis. Kasi gagawin natin to ng kinilaw na isda. So, ayan guys, ito po yung ating ingredients, no? Ating kamatis. Yan. Kamatis. Tapos sibuyas. Limonsito. Yan. So, hugasan muna natin. Siyempre, meron tayong luya. Hugasan muna natin yung isda. So, dito natin ilagay yung matapos na natin. Yan. So, yung paglinis ko nito, kunin ko yung ulo at saka yung tinae. Ganyan lang. Yan. Paksi sa kinilaw. Kunin yung ulo. Tapos yung yan. Yan. Kailangan talaga guys, kunin natin yung buto. Tapos yung ulo. O yung lamang loob niya. Oh, very fresh. Ito po yung isda na gagawing sardinas. Diba? Iba't iba po yung name nito. Merong tamban, merong tuloy, meron ding mangsi. Yes, mangsi tawag sa amin. Kunin natin yung himbis niya. A few moments later. So, hugasan natin ulit. So, hindi ko lang hugasan guys. Yung ilagay ko nito is yung suka. Suka po yung panghugas ko, no.
para mas masarap. Yan. Yan po yung sikreto sa pagkinilaw, paggawa ng kinilaw. So yung ihugas mo is ang suka. Yan. Malinis po yan. Yan. So next is gawin natin yung ating itong mga ingredients natin. Yan, hugasan muna natin yung ating mga ingredients para malinis. Yan. Ito na yung ating kinilaw ng isda. Lagyan na natin ng mga ingredients. Iba ay din mo kutsilyo tayo. Ating luya. Ayan guys, so mag-harvest muna tayo ng sili. Fresh sili from the farm. Ayan, so ito na po yung ating mga sili. So kunti lang yung lagyan natin, no. Kasi si tata hindi talaga siya kakain ng kinilaw na may sili. Yan. Ayan, so let's go. Ilagay na natin sa ating kinilaw. So yan guys, ito na po yung sili, no. Yan. Hindi ko na lang to pipigain kasi si tatay is hindi siya kakain ng sili. So lagyan natin ng lamas natin. Yan. So lagyan natin ng asin. So, sunod is yung suka na tuba. Ito. Yan. Perfect. So, atin ang ganyanin natin. Ating kinilaw na tuloy. Wow. Kinilaw lang, masarap. Kinilaw lang, lakas. Ayan, so luto na po.
Na-prepare na po natin yung kinilaw. So maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye bye. Ingat po.